What's up mga kaibigan? At maglalaro tayo ng Attack of Titan. At pasensya na kayo sa ingay. Let's laro tayo mga kaibigan ko. Tayo na. And simulan natin. Play. Pasensya na kayo sa loading. Sa ibang player, nanonood kayo sa ibang player, pinupost nila. Wait. Hindi na. Tampere yan eh. Wait. Pause muna. Diyan ako ulit, mga kaibigan. And go na tayo. Diyan na. Let's go na. Magpapatay na tayo ng Titan. Oh my God. Paano ba ito laruin? Hindi ko ito alam. Alam, papatay na tayo. Alam ko dito. Dito yun. Dito. Hindi rin. Saan? Ikaw. Titan ka. Isa ka pa. Okay, doon. Doon. Kala ko. Dito lang. Doon. Doon pala eh. Sayang kong oras ko. Pagpapatay sa Titan. Dito ako. Kita mo. Ganyan ako. Pasensya na kayo sa ingay. Pasensya na. Pasensya na sa ingay. Wait, pause ko muna. Dito na ulit tayo. Mga kaibigan, kalbo na ako, kaibigan. Joke lang, ako pa to. Hindi ako nagpapatawa. Nag-joke lang. Wait. Diba kanina wasak-wasak to? Dito pala. Anong ginagawa mo dyan, ha? What just doing? What do you doing? What do you mean? Wala. Napakatay tayo dyan. Wala. Ang Titan. Nandun ang Titan. Patay tayo dyan. Oh my God. Titan. Patay ka sa akin. Oh my God. Nag-kill ko na Titan. Sino pa ang mapapatay sa Titan? Kundi ako lang. Kaya nako, patayin ang Titan. Hindi para mamatay sa Titan. Ako, si King Neptune, ang hari ng Titan, napapatay sa Sagyo. Wait, guys, na alam niyo na bakit ko nag-iikot dito? Makibao, Monsan Chile, makibao, halap tayo dyan, mamamatay. Matay ka na, matay. Yo! Ang ganda sa real life, anong gagawin nyo? Iikot lang ng press ako. Wait, mag-reload tayo muna. Uy! Wala lang isang oras. Patay na ako dito eh. Kita mo lang ang life ko. Patay ka tayo dyan. Patay ka. Mamatay. Ano yun? Nagkagibusin times 2? Kagibusin times 2. Sinsya na kayo sa life. Kagibusin times 2. Patay ka ngayon. Oh my God. Ang ulo na pagsigaw.
puso ko. Ano to? Team Kalbo. Team Kalbo. Team Kalbo. Babae na kalbo. Ano yan? Ano ang ginagamit nyo? Wi-Fi? Disconnect? Wow! Hello mga leads! Titan. Or, Titan. Diba napanood natin to eh? Napanood ko na to eh. Armor Titan yan eh. Aso, pagpatay ko sa... Bakit sa ang inim ko? Inim talaga, inim. Pasensya na ako sa ganyan ang nandito eh, pag nag-video ako. Pag wala ako nang video, hindi yun ko ganyan. Hindi ko ayan, ang tanong ba ano to? Bobby. Sino si Bobby? Bobby, do you love me? Yes, do Bobby. Ano yan? Ganyan ba? Baka sumukha ako. Mapapatay ako ng Titan. Patay na yan, Titan na yan. Patayin na yan, Titan na yan. Ay, wala pa ako. Alala! Patay tayo dyan. Sumugod ako na walang blade. Pangit talaga, walang blade. Si Sagi. Eh, patay ka. Patay. Oh no, patay ka na kano. Oh my gosh. Gas. I mean gas. Alright, gas ang nanamin ko. Hindi. Patayin kita. Suntukin nyo yan ang subscribe. Kag ang click button. O kung susuntukin nyo. Joke lang. Subscribe kayo sa akin, mga noober. Sorry, you are not noober. Ano yun? Is that Armor Titan or something? Wow! Super Saiyan ka ng Titan. Super Saiyan ng Titan. Super Saiyan. May Super Saiyan na Titan dito ah. Super Titan dito ah. Doon tayo! Labas! Pasensya na kayo sa lag mga kaibigan. Doon mga kaibigan. Wait kaibigan, pause ko ng video. Kaibigan. Nandito na tayo ulit. Kaso wala akong late. Oh my god. Totoo mga kaibigan, wala akong gas. Wala akong gas. Hindi ko maklik eh. Papatay ko sa Titan. Titan, papatayin mo ako. Patay. Oh my god. Ang ulo ko nandito. Hindi sa nataas. Kung mataas yan. Nice! Mayo. Oy mga kaibigan. Sinasabi ko kaibigan, hindi ako matanda. Picture lang yan. Wait mga kaibigan, wait. I'm back mga kaibigan. At ano nangyari ulit? Kasi nagtrabaho ko walang isang oras. Anong nangyari? Ano nangyari dito? Wasak-wasak ito. Patay ka na. Dapat mamatay ka. Ikaw ano ka? Kalbo na Titan. Ngayon lang ako kita ito. Kalbo na Titan. Kalbo ka. Titan ka. Mamatay ka. Oh my god. Ito ang hindi ko gusto eh. Ang jumping Titan. Patay kita eh. Patay. Oh my god. Pinatay niya kaibigan ko. Ako. Gaganti ako. Para mamatay ang kaibigan. Patay ka na. Ganyan ako kalakas yung pinatay mo kaibigan ko. Kaibigan ko pa yun.
patay mo. Kita mo lang, 100 ko nung patay na. 100. 100 porsyento na lakas. 100% patay na yan. 1,000 at 1 po. May nag-help dito, ho? Nag-help mo dyan, ha? May nag-help. Ano to? Kaibigan ko. Nasaan ka? Anong help mo? Right? No, wala. Wala man dito, Titan. Nakikita ko lang dito isang place. Ito tayo dyan, ha? Ano nandyan? Monster. Let's go. Back monster! Walang nandyan. Baka dito. Monster. Pakain to sa Titan. Ano masarap sa Titan? Kung nagpakain tayo sa Titan, aalamin natin kung mapapakain tayo sa Titan. Anong mapapakain ako sa Titan? Oh my god, kinagat ng ako. Pakain ako. Kita mo na. Ayaw ako. Anong lasa ko? Ang nalasahan mo, Titan ko, na powers, alright. Nasa ng mga Titan. Wala nang laing Titan ko. Titan, kill me. Hanan ako. Oh my god. Hanan ako, Titan ka. Oh my god, kinasumbag na ako. Yawal mo ako. Patay eh. Oh my god. Kainin nyo ako. Alright, kainin nyo ako. Ano kakain? Diyan na natatapos ang palabas natin, mga chikoy. Subscribe kayo, click ang button, and goodbye. Bye God. Real goodbye.